this is Christine and this is our family budget. So today gusto kong i-share sa inyo kung ano yung mga kasi maraming nag-ano na bakit yung bahay namin is nandito pa rin kami nakatira. Meron ba talaga daw kaming ipon yung bahay namin ay puro plywood lang. So yun, gusto kong sagutin yung mga pagtataka ninyo para maliwanagan yung inyong pag-iisip. So yun, simulan na natin. So, unang-una guys, no, kaya ko i-sinishare sa inyo ito dahil hindi lang ito sagot, kundi parang gusto kong ma-inspire din kayo kung ano yung mga ginagawa namin ngayon. So, unang-una maraming tatanong mo, bakit, parang sinasabi nila sa akin, may nag-comment isa na, parang sa itsura lang naman ng bahay niyo, para namang wala kang ipon. Parang ganun yung sinasabi niya. Pero, hindi rin ako na-hurt. Natawa nga ako dun kasi yung bahay nga daw namin, puro plywood. Pero, siyempre, natawa ako dun. Instead na parang magagalit ako, parang natawa pa ako sa comment niya. Pero yun, may mga dahilan, ang mga bagay-bagay. So, una guys, no, para para malaman niyo yung sa mga hindi nakakaalam, siguro mga bagong viewer natin. So, etong bahay na to guys, hindi amin to. Nakatira kami dito siguro mga 2 years pa lang, mga 2 years. So ito is nasa poder kami ng tawag doon, sa family ng asawa ko. So, yun. Etong bahay namin is puro mo talaga plywood. So, we love plywood. So, marami sasabi. Hindi naman, hindi ko naman inano na, kahit may ipon, malaking ipon namin, hindi. May mga dahilan. Kaya plywood na yung mga dingding, yung aming floor is, lang, yung tawag nito, mga wood lang din, parang ganun. Pero, wala kaming mga magagandang gamit guys. Makikita nyo, ref na ito. Tsaka yung ref na ito guys, binigyan ko sa akin ni mama. Regalo ni mama sa akin to. So, pinaka-amazing talaga si mama. Yung mga regalo niya, sobrang lalaki. Yung mga mamahalin talaga yung regalo niya. So, wala kaming mga gamit guys. And it's a really, choice namin yan. Choice namin ang mga bagay na yan na huwag mumili ng mga gamit. Kasi may mas mahahalaga kami pinag-iipunan. So, makikita nyo rin soon ang aming mga pinaghirapan. Ang hirap ko sa pagbabudget, makikita nyo rin yung resulta. Pero, hindi naman kasi agad-agad yan, guys. So, sa mga nagsasabi na sa itsura ko daw, parang wala naman daw kasi akong ipon. Sasabihin ko sa inyo, guys, no, hindi ko man ipinagmamayabang na marami akong ipon dahil hindi naman talaga ganun kadami yung ipon namin. Lit lang din naman yung ipon namin, yung emergency fund lang namin, parang meron lang kaming inaano na parang pang ready lang for in cases kung may mga emergencies, parang ganun, kasi hindi naman pala kami napapayaman. Pero yun nga, may mga bagay kasi guys na hindi kasi dire-diretso, maraming mga, at saka ito lang guys, no, sasabihin ko sa inyo, hindi lahat ng mga magagandang bahay may ipon. At hindi lahat ng mga magagandang bahay, magagandang muebles sa loob ng bahay is maganda yung buhay nila. Kasi usually sa mga magagandang bahay, magagandang mga gamit, sila pa yung hirap na hirap. Sila pa yung maraming iniisip na bills, babayaran, maraming utang. So, pero hindi lahat syempre. Pero mostly sa mga ganong tao, may ganon. Pero kami, pinili namin na, alam mo yun, maging still, though, siguro, may share ko lang sa inyo na, guys, so tip. Though, may income kami, alam mo yun, noon, yung income talaga namin na is yung sahod lang ni Papa, yung sahod lang ng asawa ko, yun lang yung talaga minimaintain. Pero, until now, though na meron na kaming extra income, marami na kaming mga extra income na dinagdag sa aming buwan ng kita, pero still, yung pagbabudget ko is hindi ko binabudget guys yung nasa extra income namin. Walang kasama sa budget yan. Nandoon pa rin kami sa sahod ni Papa
kung magkano noon, kung ano yung budget ko noon, wala pa kami extra income, kung ano yung budget namin noon, yun pa rin yun. Kung ano yung ulam namin noon, yun pa rin yun. And it's really our choice. Kasi, ayaw namin mag-increase, or ayaw namin magtaas ng level ng pamumuhay, or ano bang tawag doon? May tawag doon. Parang mag-upgrade pag-upgrade ng lifestyle. Hindi kami nag-upgrade, parang ganun pa rin naman. So lahat ng extra income na pumapasok sa amin, guys, is talagang I really appreciate it. Syempre dito, alam mo naman siguro kumikita ako sa YouTube, and I thank you guys sa lahat ng mga nanonood, ng mga viewers. Talaga thank you, kasi laking tulong din, though hindi naman malaki yung kinikita ko sa YouTube ko, na-appreciate ko talaga, kasi napifeel ko kasi yung pagpasok ng pera, kasi hindi namin siya ginagalaw. Parang may pinupuntahan yung pera, parang hindi lang pagdating ng sahod, alam mo, nag-shopping na, no, walang ganun pangyayari. So choice namin yun, guys. So wala kami pakialam kung sasabihin ng ibang tao na ano ba yan, parang nag-vlog siya about ng ganyan, paano mag-ipon, pero parang siya wala naman siya ipon, kasi yung bahay nila kahoy lang naman, wala naman silang gamit, wala nga silang sofa. Giver, wala kami pa. Totoo, guys, kasi pag nababudget ka talaga, nagpa-follow ka kay Day Ramsey, hindi mo talaga parang hindi mo na lang papansinin kung ano yung sasabihin ng ibang tao. Ang iano mo lang talaga is parang pagbutihin yung buhay ninyo. Kasi importante, guys, hindi importante kung ano yung nakikita ng ibang tao sa loob ng bahay nyo, or sa labas ng bahay nyo kung gano'n kaganda. Pero ang importante doon, kung ano yung talagang nangyayari sa loob ng bahay, kung talagang peaceful yung mga tao sa bahay, or maganda nga yung bahay, maganda yung mga mebles, pero hindi naman talaga peaceful yung pag-iisip nila, kasi marami silang binabayaran, marami silang problema, at marami akong kilala na ganyan. So yun, guys, yun yung ako gusto kong i-share sa inyo, kasi gusto kong ma-inspire kayo na hindi naman kailangan mag-upgrade ng buhay, ma-income lang. Kaya kasi hindi mo na-feel yung may income na pumapasok or malaki yung sinasahod mo, kasi yun nga, nag-upgrade ka agad. Konting taas lang ng sahod, nag-upgrade ka na agad na yung lifestyle, nag-upgrade ka na agad na yung buhay, ina-upgrade na agad, bumili ka ng mga bagong mebles, gano'n, para lang sabihin na maganda yung bahay nyo, para sabihin lang na may bago kayo. So hindi man masama mamili ng mga bagay na magaganda, syempre hindi. Ako nga gusto ko nga bumili, pero pinipigilan ko lang yung sarili ko na wag mamili, kasi syempre may pinag-iipunan kami. Next year, may pasabog din. May ibabalik ako sa inyo, pero hindi ko pa sasabihin ngayon, kasi baka hindi matuloy, guys. Sana ay matutuloy in God's time. Sana. Pero ayun, unti-unti naman na gumaganda yung resulta. Parang unti-unti namin nakikita yung resulta ng aming pagtitipid at pag-iipon. So ayun. So yun lang, guys, sana ay nasagot ko yung nagtanong or nagsabi na parang para naman daw akong ipon. Pero okay lang yung sinabi niya, kasi kami ni Papa na natawa din kami doon, kasi tawa kami sa puro plywood. Pero ikinararangal ko yung aming bahay na puro plywood, dahil matagal din kami tumira dito, kasi naman wala kaming bahay, no, kasi naman kami na doon sa labas na tulog. Pero yun, so yun lang, guys. So aalisin kami today dahil mamamalengke ako. So yun, follow nyo pala ako sa Facebook tsaka sa Instagram, guys, Ourfamilybudget. At salamat sa lahat ng nag-message sa akin Facebook page. Salamat, nakalagay yung link sa description box. At yun, at don't forget to subscribe, and see you in my next video, guys. And please like this video kung nagustuhan ninyo. Bye bye.